magandang hapon po sa atin lahat. Kung umabot po tayo sa YouTube na to ay malapit na po ang uh, pagtatapos ng ating tatlong araw na konferensya. So muli po, nagpapasalamat po ako sa mga uh, bumuo ng programa at uh, naging bahagi po ng uh, tatlong araw na uh, commemoration ng centennial ng uh, Pilipinas dito sa Quezon. At uh, sa bahagi na to ay bibigyan natin ng buwang isang uh, simple pero makabuluhan na paglunsad ng aklat na may pamagat na pangayaw and decolonizing uh, resistance. So gusto lang natin bigyan ng konting paliwanag at konteksto para sa kalaman ng lahat ng ating mga taga-subaybay at mga taga panood. So, hayaan niyo ako magbahagi lang ng ilang mga uh, slide bago ang ating uh, uh, mismong may akda na walang iba kundi si Bas uh, Umali. So, ngayon hapon ay bibigyan lang natin ng uh, kaunting konteksto ang ng aklat na ito at uh, may kaugnayan pa rin ito sa ating uh, tema na Pundo, sa isay ng pagdaong at pagkalong sa baybay dagat. So ako po ay mula sa isla probinsya ng uh, Marinduque at ngayon po ay nakabase sa, iba sa Unisan uh, Quezon. Pero meron tayong uh, matagal na ugnayan sa mga uh, lalawigan na ito na pinag-uugnay ng karagatan. At ganoon din ang ating mga isla sa iba't ibang bahagi ng ating kapuluan ay imbis na pinaghihiwalay ay pinag sasama-sama, pinagbubuklod ng uh, karagatan at ng mga anyon tubig. So madalas natin na papakinggan yung pangayaw pero sa ibang uh, konteksto ko hindi man ay uh, mali na perspektibo o pananaw. So pagkakataon ito para mailagay natin sa tama at uh, nararapat na konteksto ang pangayaw sa daloy ng nagsasariling kilusan sa kapuluan. So atingin ko lang sa tatlo yung aking talakay para may lunsad natin itong aklat na to ay kinakailangan na uh, magkamera tayo ng konting preliminaries. So yung konteksto, ay maiintulad natin sa pag-uugat o paghahanap ng uh, pinagmulan. So itong libro na to ay merong uh, kwento at uh, malugod ko pong ibabahagi sa inyo ngayon hapon 'yun uh, inabot ng libro na to bago ito maging uh, libro na ilulunsad natin ngayon. Hapon. At Ang ikalawang uh, bahagi ay tungkol naman sa pananaw o perspektiba tungkol sa pangayaw, bago at habang at pagkatapos ng uh, pananako. So, maikukumpara din natin ito sa uh, pananaw o perspektiba natin sa kapaligiran o sa kalikasan, So, makikita natin yung pagkakaiba at pagkakapareha, ganoon din sa uh, pananaw natin at perspektiba tungkol sa pangayaw. At panguli, bago natin ibigay ang may akda na si Bas ay titingnan natin yung mga mas malalaki mga termino, konsepto at mga salita na may kaugnayan sa kasaysayan at uh, nagsasariling kilusan o autonomous movement. O sa libro na to ay anarchism sa kapuluan. So bilang bahagi ko ay bibigyan ko ng panimula. So nung una na pag-usapan namin ni Bas, ay hininga uh, niya ako ng introduction Pero nung uh, lumabas na yung libro, ay imbes na introduction ay naging review. Yan natin uh, na ibigay at hindi na siya naisama doon sa teksto. Pero walang kaso. Kasi nagkamero naman ang pagkakataon para may paliwanag sa mas malaking konteksto uh, uh, kung tungkol saan yung libro at uh, para saan ito. So noong nakaraan na uh, Enero, uh, 31 ay nagkameron tayo ng paglulutsad at uh, nakasama natin yung mga kaibigan natin sa iba't ibang panig ng daigdig. Meron tayong kaibigan sa... Netherlands at sa Australia at uh, he knows naman ito ng ating kaibigan sa Ethnico Bandido uh, Info Shop uh, si Chung at Tanaka uh, meron ng talakayan tungkol sa libro. At ngayon araw na to bilang uh, bahagi ng uh, kumperensya na para sa pag aalaala sa labanan sa Mactan at pagsimula ng Kristyanismo sa kapuluan ay uh, muli po natin ululunsa ditong aklat na ito. So itong libro ni Bas ay nagsimula pa hindi nung isang taon lang kundi uh, lampas ng isang dekada na simula pa noong uh, 2006. At ang uh, isa sa maunang nabasa ko na uh, essay o mga naisulat ni Bas ay yung Archipelagic Confederation. At uh, ito na nga, nilulunsad natin itong buong aklat na to na binubuo ng iba't ibang mga essay na tungkol sa pangayaw. Ang nagsiayos o nag, sa ayos ng aklat na to para mailunsad ngayon ay ang kaibigan natin na si Gabriel Kuhn na nakabase sa Uh, Switzerland pero siya talaga ay taga Austria. At uh, noong 2006 pa uh, unang uh, nag-abot dito sa Manila at uh, pumunta siya dito para observehan mismo yung mga uh, nagsasariling uh, kilusan at ito na nga ay naidokumento na sa libro. At kasama doon sa libro yung mga kaibigan natin na uh, si Najong na nakabase sa Japan ngayon at si Marco na nakabase sa Australia na nagpalit na rin ng pangalan kasabay ng pagpapalit ng kanyang uh, kasarian. So bilang konteksto din at uh, bilang pag-uugat ngayong taon maliban sa ikalimang daan taon ng uh, labanan sa Mactan at pagsisimula ng katolisismo sa Pilipinas, ay uh, isang daan taon din o no, sentenaryo ng uh, kapanganakan ni uh, Murray Bookchin. So isa to sa mga inspirasyon natin sa nagsasariling uh, kilusan para mapag-isipan kung ano yung mga modelo na maaaring isagawa o ilapat sa ating konteksto. So sa ngayon ay meron tayong pandemya kaya hindi tayo physical na magkakasama at uh, lagana pa rin ang kahirapan hindi lang dito sa ating lugar kundi uh, sa buong daigdig at uh, isang dahilan niyan ay uh, o oh, ang resulta hindi dahilan ay ang mismong uh, kapaligiran natin. So umantong na tayo sa crisis. So dati ay emergency pa lang so ngayon ay uh, crisis na at uh, makakatulong yung mga naisulat ni Bookchin para uh, maintindihan natin sa sarili natin konteksto kagaya ng ginawa niya sa sarili niyang konteksto sa Estados Unidos. So yung kalikasan noon una bago pa dumating ang mga mananakop, at uh, habang uh, sinalakay ng mga uh, mga ngayaw ang ibang mga lugar o lupain at dumayo sila dahil sa pagkakaroon ng mga yaman o resources sa mga lugar na yun. So nagkameron tayo ng kon konsepto ng uh, pangayaw ayon sa mga mananakop kaya alam ito ng mga taga Quezon, at alam ito ng mga taga Marinduque, sampu na mga uh, na-convert at nagka-meron ng bagong reliyon. At ang ating mga simbahan ay nakalagay sa mga matataas na mga lugar at meron silang mga baluarte o mga watchtower para makita yung mga sasakop. Pero ang totoo niyan ay nauna na silang uh, masakop ng mga Uh, banyaga at nasa pagpapalit ng ating pananaw o perspektibo na yun ating mga, da, mga ninuno kagaya ng panahon ni Lapu-Lapu ay nasakop na pala ni uh, Magellan at sampu ng iba pang mga dumayo dito. So yung estado ng ating kalikasan dati, nung hindi pa laganap ang sen na uh, scientifico na pananaw o yung makaagham na perspektiba ay nakabatay sa folklore o kwentong bayan. So hindi ito uh, scientific, ito ay kinukonsidera na proto-scientific. Kagaya din ng pagsisimula ng kasaysayan bago ang uh, pagkakaroon ng disiplina na uh, pangagham panlipunan o yung historiografiya ay uh, batay lamang ito sa pagsasalin-salin ng kwento o kagaya nga dito sa atin sa kapuluan ay salaysay na may uh, saisay, yung kwento na mayroong kwenta. At uh, matatagpuan din natin yung ganitong tema sa pagpapaliwanag ni Benedict Anderson sa mga impluensya o mga naka-impluensya uh, kay Jose Rizal. At uh, syempre ang isang uh, ka-contemporary ni KPP Ka si Isabelo de los Reyes at makikita natin dito sa mga bandila mayroong bandilang itim dito at ito yung uh, tumutukoy sa anarchismo at anti-colonial na imahinasyon at dito natin maaaring ihanay ang uh, pangangayaw at sa konsepto ng mga nagsasariling kilusan So, isa pang maaari natin pagugutan ng ibang pananaw tungkol sa kasaysayan at sa nagsasariling kilusan, autonomous na movement, ay isang uh, uh, sosyolohista mula sa Malaysia na nagsulat ng mga critical ng mga akda tungkol sa uh, Islam at Marxismo, si Syed Farid uh, Alatas. So noon 2009 ay inaasahan ko na mapapakinggan ko yung kanyang susing panayam pero nabigo ako at hindi ko siya napakinggan. Pero dahil sa krisis na nangyari ngayon na hindi tayo nakakapunta sa mga komperensya ng physical, ganito na lang yun natin uh, ginagawa ay patuloy pa rin natin na pag-uusapan ang tungkol sa mga bagay na tungkol sa kolonyal, dekolonyal at maging post-colonial. At sa proseso ay napag-usapan din natin ang lokal na kasaysayan kagaya dito sa konferensya natin at uh, pinagsusumikapan na mabuo ito para maging pambansa. Pero meron din ibang sangay na tungkol naman sa katutubo at pagsarili. So yan, madami ang mga na-red tag ngayon, katutubo, mga lumad, at uh, sa ibang kilusan naman, sa uh, national democratic o pambansang uh, demokrasyang uh, kilusan. Pero itong nagsasarili, autonomous na kilusan ay uh, malayo doon sa nababalitaan natin sa social media. At kailangan natin i-reclaim o kuwain muli ang sarili natin. Uh, pagtatala. So, ibig na ipaubaya sa iba. So, dito ko lang tatapusin yun akin na maiksing uh, panimula bilang konteksto para uh, may paliwanag pa ng mas malawak at mas malalim ng mayakda ng pangayaw at uh, decolonizing resistance anarchism in the Philippines. So, muli, naisa tayo sa pagdiriwang nang kit uh, sa bansa natin sa panalo sa labanan ng Mactan at sa pagsisimula ng Kristyanismo uh, sa Pilipinas. So muli, magandang hapon at maraming salamat sa pagantabay sa huling bahagi ng ating uh, tatlong araw na kumperensya. Magandang hapon sa lahat at binibigay na natin ang ang may-akda uh, walang iba kundi si Bas pumali para eh, paliwanag pa ang mga detalye ng libro natin na ilulunsad ngayon araw. So maraming salamat uli kay Sir Ryan Palad ng Atagan at ng Kabansa at syempre sa mga convener lalo na si Sir Vim Nadera sa pag uh, papaunlak at uh, pagtanggap ng pagkakataon para makapaglunsad uh, nitong aklat na to. Maraming salamat at magandang hapon sa atin lahat.